ito sa pamamagitan ng mga batas na kanilang lilikhain at ipapasa. Pero ano nga ba ang pagkakaiba ng pangangailangan ng mamamayan sa isang distritong nasa probinsya at isang distritong bahagi ng highly urbanized area ng National Capital Region? Pare-parehas ba ang kanilang mga problema? Magandang araw, ako si Robert Tan at ito ang paghahanda para sa Hatol ng Bayan. Ngayong araw may makakasama tayong dalawang congressional candidates. Aalamin natin kung magkaiba ba talaga ang mga proyekto at prioridad ng mga congressmen na nakabase sa provincial area kumpara sa mga kongresistang naglilingkod sa syudad. Tutok lang kayo dahil sasagutin namin ang mga katanungang yan sa loob ng isang oras. Dito lang yan sa pagbabalik ng paghahanda para sa Hatol ng Bayan. Ang siyudad ng Las Piñas ay mayroong 20 barangay at nahahati sa 2 distrito. Kabilang sa unang distrito nito ang mga barangay ng CAAVF International, Daniel Fajardo Poblacion, Elias Aldana, Ilaya, Manuyo 1, Manuyo 2, Pamplona 1, Pamplona 3, Pulang Lupa 1, Pulang Lupa 2, Zapote. Habang ang ikalawang distrito naman ay binubuo ng mga barangay ng Almanza 1, Almanza 2, Pamplona 2, Pilar Village, Talon 1, Talon 2, Talon 3, Talon 4 at Talon 5. Bagamat may 2 distrito ang lungsod ng Las Piñas, iisa lamang ang kanilang kinatawan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Ito po ang paghahanda para sa Hatol ng Bayan. Ako si Cathy San Gabriel. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Media ng Bayan na pinagsanib-puwersa ng People's Television, IBC, PBS Radyo ng Bayan, 738 kHz, Philippine Information Agency, Philippine News Agency, and in partnership with Manila Bulletin, Informatics Diliman, and Air 21. Mapapakinggan nyo rin kami sa PBS Radyo ng Bayan, 738 kHz. Ngayong hapon ay makakasama po natin ang 2 congressional candidates mula sa Bulacan at Las Piñas. Running for the congressional seat of Bulacan 2nd District is Pete Mendoza. Nagtapos siya ng Doctor of Medicine sa University of Perpetual Help Laguna noong 1990. Kapatid niya ang dating gobernador ng Bulacan na si Josie de la Cruz at incumbent congressman ng 3rd District of Bulacan na si John Mendoza. Kasama rin niya ngayong hapon si Ginoong Luis Casimiro, isang independent candidate running for the sole congressional post sa Las Piñas. He is currently the HR director of a steel company and is an officer of the NCR Tripartite Peace Council representing the management sector. Magandang araw po sa inyong dalawa and welcome sa paghahanda para sa Hatol ng Bayan. Magandang hapon din po. Okay. Ginoong Casimiro, can you tell us more about Las Piñas, yung pong demographics, population, and livelihood sa inyong lugar? Well, Las Piñas is in the National Capital Region. Its population is about 700,000. Voting population is about close to 400,000. And we have 20 barangays and divided into 2 districts. 11 in the 1st district and 9 in the 2nd district. Well, basically, the main livelihood of the people there are meron silang businesses, no? But majority are really employees and workers within the NCR, within the region. And Doc Pete, how about sa ikalawang distrito po ng Bulacan? Well, ang ikalawang distrito ng Bulacan ay kinapapalooban ng 7 bayan na bayan ng Bukawe, Balagtas, Giginto, Plaridel, Baliwag, Pandi at Bustos. Ito po ay mayroong 124 barangays at mayroong around 650,000 population. Ang voting population po ay more or less mga nasa 370,000 at mostly ang kabuhayan po dito, it's a more of an agricultural district. Kayo po, Doc Pete, ay ang record ng serbisyo publiko. Can you tell us more about this? Well, I would like to believe na ako po ay ang aking pong paninilbihan bilang director at chairman ng isang cooperative ay part of public service. And also, I was one of the board of directors ng National Agribusiness Corporation
na ito po ay isang subsidiary ng Department of Agriculture. Ginoong Casimiro, kayo po ay nanggagaling sa private sector. Tama po. At wala pong eksperyensya pagdating po sa serbisyo publiko. Ano po ang nagtulak sa inyo na pumasok sa politika? Well, basically, kaya ako nainggan yung pumasok sa politika is because Las Piñas now really need change. And I think I can contribute to change, especially in legislation and livelihood. Because of my experience in the private sector, maybe I can impart knowledge and technical competence as far as people management is concerned, business development, and so on and so forth. Ang makakalaban niyo po ay ang anak ni Senador Villar sa pagkakongresista. Hindi po ba kayo... how do you see this challenge? No? Kasi syempre po, alam po natin na yung pondo po talaga ng mga Villar sa pangangampanya ay napakalaki as compared to an independent candidate. Ito nga ang maganda eh. If we can prove that it's not all about money para manalo ka sa eleksyon, mas maganda po yun. It can become a catalyst or a change agent for the whole country. Imagine you're fighting a very formidable enemy, a giant, a pader, ika nga. But we don't need money to win, we need votes to win. So yun po ang nagtulak sa akin. At secondly, wala ko kasing malakas ang loob na lumaban kahit na may party affiliation eh. So if you will notice, we have completed a lineup of all independents from congressman, mayor, vice mayor, and councilors. So ito po yung laban namin para ipakita sa buong Pilipinas na hindi lang pera-pera ang pinag-uusapan dito, kundi lakas ng loob, prinsipyo, at gusto nating pagbabago. But you also need money to run your campaign. How do you manage this po, Ginoong Casimiro? Well, meron kaming mga kaibigang nagbibigay ng kontribusyon sa mga mga campaign materials, and we are very grateful for that. However, marami naman mga Las Piñeros ang nagvo-volunteer. Ang importante ho ron, yung sinasabi nga, to quote yung mga Villar sikap at tiyaga. No? So, yung mga volunteers ho namin yan, na sumusuporta sa amin sa pamamagitan ng kanilang sikap at tiyaga in their effort to push change in Las Piñas, yun po nagbibigay lakas, kahit na po napakaliit ng aming pondo. Halos wala na po. Doc Pete, kayo naman po ay 5 naglalaban sa ikalawang distrito ng Bulacan. At isa po sa mga kalaban nyo ay talagang kilalang angkan at matagal na po sa politika ang Pancho. Does this serve as a challenge to you? Although you also belong from, let's say, political family na rin nakilala sa Bulacan. Ito po ay, ang aking pong katunggali ay mayroon na pong naninilbihan ng mga 18 taon sa Kongreso. At ako po ay nakapag-isip at gustong subukan na ako naman po ay makapagbigay ng mga bagong idea, bagong programa sa amin pong distrito. You are a doctor of medicine. Bakit po ninyo naisipang pasukin ang larangan ng serbisyo publiko? Well, honestly, hindi po ito parte ng aking pong gustong i-accomplish sa aking pong lifetime, no? But hinihingi ho ng pagkakataon, hinihingi ng partido na ako po ay lumaban sa ating pong second district ng Bulacan at subukan na makapagbigay ng pagbabago po sa distrito. Kasalukuyan pong kongresista ng 3 distrito ng Bulacan ang inyong kapatid na si John Mendoza at gaya nga po ng aking nabanggit kanina, dating gobernador ng Bulacan ang inyong isa pang kapatid na si Josie de la Cruz. Ano po ang inyong pananaw patungkol sa issue ng political dynasty? Well, ako ay naniniwala na ang bawat citizen ay meron pong karapatan, wag lang pong pagbawalan ng batas na lumahok sa eleksyon. Ngunit sa dulo, ang taong bayan pa rin po ang magdidesisyon kung sino po ang gusto nilang tangkilikin at kung sino po ang pinapaniwalaan nila na makapagbibigay ng mas magagandang programa sa kanila pong kinalaman.
Kayo po, Ginoong Casimiro, meron po ba kayong iba pang mga kamag-anak na kasalukuyang nakapwesto o tumatakbo ngayong halalan? Ngayon po, wala po akong kamag-anak na nakapwesto. Ngunit yung akin pong anak na si Luigi ay tumatakbo pong konsyal sa 2nd District ng Las Piñas. And ano po yung, what's your take on political dynasties? Well, ako I'm against political dynasty, marami nga nagtatanong, kung against ka sa political dynasty, bakit mo pinatatakbo rin yung anak mo? Ang ibig sabihin sa akin ng political dynasty is yung kung meron nang nakapwesto. How can it become a political dynasty kung wala namang nakapwesto? Ngayon, sabi na, o tanong na, paano kung pareho kayong nakapwesto? Kung papalarin. Well, siguro, kung ako'y papalarin at makapasok ako sa Kongreso, isa ako sa magsusulong ng enabling law para masolusyonan yung political dynasty na yan. At definitely, hindi naman kaagad-agad yan mapapasa, no? So, I guess, ang aking ano lang naman dyan is, sige, we'll try it, Kung ako makapasok, congressional level, I can push for reforms in the political scenario, specifically on the political dynasty, no? Pero on the local level, yung anak ko naman, assuming na manalo din siya, well, he can probably come up with reforms within the district or the local government unit. Alright. Ang ikalawang distrito po ng Bulacan, ano po yung sa tingin nyo pinakamalaking problema doon at paano nyo po ito binabalak na solusyonan? Sa aking pong pag-ikot sa distrito, ang nakita kong pinakamalaking problema pa rin ay ang healthcare delivery. Kung kaya't bilang isang doktor, ay palagay ko po ay ako ay may kaalaman kung paano ko po matutulungan in terms ng legislation ang ating pong mga kababayan, hindi lang po sa distrito ng Bulacan, ng Pilipinas. Ang pangalawa po ay ang pagbibigay ng trabaho sa ating pong mga kadistrito dahil ito po ay isa pang ring agricultural district. Medyo napabayaan po ang sektor ng agrikultura dito po sa aming distrito. Kung kaya bilang dating empleyado ng Department of Agriculture, ay ninanais ko rin po na ibalik ang sigla ng mga magsasaka sa ating pong distrito. How about sa Las Piñas po, Ginoong Casimiro? Well, ano ko ron is marami rin namang mga tao na interesadong magkaroon ng pagbabago rito sa Las Piñas. Kung kaya wala namang alternative, wala namang tumakbo Even those with political affiliation, hindi tumakbo. Yes. But yung problema ng distrito nyo? Yung problema ng distrito namin, basically marami, Yung pinakamalaki po? Just like an urban area, one is traffic, really. That's the biggest problem in Las Piñas. Of course, yung migration of people to Las Piñas. And we have seen the growth of the population. In 2005, the population of Las Piñas was about 550,000. In a span of about 7 years, it's now 700,000. So yung population growth. Now, how do we correct this, or how can we have solutions to this problem? So maybe yun ang titingnan namin once makaupo kami at harapin namin itong katotohanan na to, Alright. Okay, magpapatuloy pa po ang aming diskusyon sa pagbabalik yan ng paghahanda para sa Hatol ng Bayan. Ang ikalawang distrito ng Bulacan ay binubuo ng mga munisipalidad ng Balagtas, Bukawe, Bustos, Giginto, Pandi at Plaridel. Ang District 2 ang may ikatlong pinakamalaking populasyon sa probinsya ng Bulacan na may kabuuang 615,803. Nagbabalik ang paghahanda para sa Hatol ng Bayan, hatid sa inyo ng media ng Bayan. Mapapakinggan nyo rin kami sa PBS Radyo ng Bayan 738 kHz. At bago tayo magpatuloy sa ating diskusyon, kilalanin muna natin ang Seoul Congressional District ng Las Piñas. Lungsod ng Las Piñas, nasa hilagang silangan ng Paranaque, timog silangan ng Muntinlupa at patimog kanluran ng Bacoor, Cavite. Ang Las Piñas ay kilala sa buong Pilipinas dahil sa produktong salt beds, jeepney factories at bamboo organs. Maliban sa pagpapaunlad, naging kilala ang ating kultura dahil sa isinasagawa rin ng International Bamboo Organ Festival sa Las Piñas upang mas maging kilala ang kanilang produkto.
Ang pagmamahal sa bayan ay susi sa ating kaunlaran. Kung pangangalagaan natin ang ating yaman, matitiyak nating aangat ang Pilipinas. Bisitahin ang aming Facebook page sa www.facebook.com/Hatol ng Bayan 2013 o kaya ay mag-tweet sa @Hatol2013. Balikan natin muli si Cathy San Gabriel at ang ating mga bisita. Cathy? Maraming salamat, Robert, at aalamin natin sa ating mga panauhin ang mga congressional candidates mula sa Lone District ng Las Piñas at mula naman sa 2nd District ng Bulacan ang kanilang mga pananaw at paano nila planong solusyonan ang ilan sa mga issue na ating kinakaharap. Education, unang-una. Paano niyo po ito ninanais solusyonan, Ginoong Casimiro? Well, ang sabi ko nga pag ako'y umiikot at pag natanong ako tungkol sa programa about education, sinasabi ko na yung education as far as the grade school and high school o yung mababang paaralan at mataas na paaralan ay libre. No? Ngunit meron tayong portion na kinalilimutan. Lalong-lalo na ngayon yung bagong programa ng ating national government, which is the K-12 program. Gusto kong ituon ang aking atensyon within my 3-year term sa preschool. Kasi alam naman natin, ang preschool, napakamahal yan. Yan ang wala tayo sa mga barangay. Meron tayo daycare centers, pero walang preschool. So pag ako'y naluklok, isa sa mga programa ko ay magkaroon ng preschool na libre. No? At the same time, kino-complement ko yung programa ng local government and national government para ma-maximize natin yung government source or funds. Kailangan complementary, huwag maging redundant o maging duplication. So naisip ko na ang preschoolers, importante yan in the development. Prepare them for the formal education, which is K-2. So more funding for preschool? More funding for preschools na public, not private, because most of the preschools are private and they're very expensive. So lalagyan natin yan ng mga special education teachers na funded ng gobyerno. How about you po, Doc P? Well, sa Bulacan po, medyo sinaswerte po kami na ang literacy rate ng aming probinsya at ng distrito ay mahigit po sa 90%. But again, ang problema po dito ay pagkatapos ng high school, kahit po pagsamasamahin natin ng scholarship programs ng lahat po ng opisyal ng gobyerno, ay kulang pa rin para po panagutan ito pong mga pangangailangan sa edukasyon. Ako ho ay naniniwala na ang pag-edukasyon should be a right of every individual. Kaya ho sa aking pananaw, dapat ho siguro tayong magtayo ng pasilidad sa gobyerno na kung saan meron po tayo pagbibigay ng parang student loan. No? Bigyan natin ng pagkakataon yung mga may kakayanan sa pag-iisip na makapag-aral pa at makapag-kolehiyo. At sa dulo, pagkatapos po nila, ay meron naman silang obligasyon na bayaran kung ano man po yung kanilang pong hiniram para po sila ay makapag-aral. Employment, jobs creation sa Las Piñas po. Kung inyong malalaman, marami na hong malalaking kumpanya ang umalis ng Las Piñas. Bakit ho? They went out of Las Piñas to transfer to mga one transferred to Vietnam, which is one of the biggest company in the Philippines. The others lumilipat po ng probinsya, particularly sa Calabar Zone. So nawawala po yung opportunity for Las Piñeros to have employment. So the program that I have is SMEs, yung small and medium enterprises, to relocate to Las Piñas so that makapagbigay din sila ng employment for Las Piñeros. And sana ma-prime din yung economy by these SMEs, and para magkaroon naman ng opportunity yung mga Las Piñeros. For example, sa Muntinlupa po halos napakarami na pong BPOs doon. Sa Las Piñas po, kapitbahay ng Muntinlupa, wala ho BPO roon. Ano pong dahilan nun sa tingin Well, niyo? probably it's because of the infrastructure. Muntinlupa kasi, especially doon sa kanilang, meron silang area on the, they call it the cyber gate area, na talagang doon ang concentration ng mga BPOs at saka mga technical nila. But in Las Piñas,
panay ho naman subdivision, panay naman ho housing, and housing naman po, hindi naman puro sa mahihirap. Para sa high-rise condominiums, is hapon. So probably if there will be a real zoning na gagawin sa Las Piñas to invite small, medium enterprises, then probably mapaprime yung economy. And when maprime yung local economy, kakaroon ng employment generation. How about sa ikalawang distrito po ng Bulacan? Well, ang second district po ay talagang basically an agricultural district. At kakaunti pa lang ang mga malalaking factories na tumatayo po dito. At majority po ng, or more or less marami po sa aming mga kadistrito ay nagtatrabaho sa Metro Manila. Kung kaya't ang frustration nga po namin dito ay sa amin pong private sariling kakayanan, ay pinipilit din po namin sana na makapagtayo ng isa pong BPO dito po sa aming distrito. Subalit sa kakulangan po ng infrastructure ay pa rin po ito magtagumpay. Kung papansinin po natin, mula po sa Metro Manila, pinalunan po ang Bulacan at napunta na po sa Pampanga, sa Clark, ito pong mga BPOs na ito. Kung kaya't hindi po namin maintindihan kung papaanong napakarami po namin na mga nagtatrabaho sa BPOs na kailangan pang lumuwas ng Metro Manila para lang po sila ay makapaghanap buhay. You've also mentioned na konti pa lang yung factories pero marami yung agriculture. So are you saying that you are for industrialization? Well, pinag-aaralan ko po yung profile ng district, no? I would say, ang gusto ko sana ay mapanatili itong, kasi maganda po ang aming vast portion of the agricultural lands are irrigated. So, meron po silang capacity na mag-harvest ng 2 to 3 times a year. Kung kaya't ito po sanang mga bukirin na ito ay mapreserba natin at mapakinabangan ng ating buong bansa. Kasi nakita ko, ang mga bata pong anak ng magsasaka, ayaw na hong magsaka. Ang gusto nila ay makapag-aral ng kung ano-anong kurso para ho makapagtrabaho sa Maynila, makapagtrabaho na nakabihis. Ang hindi po nila na-realize, nasa lupa po ang pera. Hindi na ho nila kailangan lumayo, hindi nila kailangan maghirap ng katawan. Sa bukid lang po, matuto lang po magtanim ang bata, ang mga magsasaka, sigurado pong meron silang pagkakakitaan. Ang susunod po ay unique sa mga highly urbanized areas katulad ng Las Piñas, informal settlers. How do you plan to give a solution to this problem? Well, for one, you need to coordinate with different government agencies, first of all, as to how you're going to come up with solutions regarding informal settlers. No, it cannot just be done by a congressman or a mayor. No. But you are, as a public servant, of course, tasked to help in solving these problems. And the first thing that I will do is come up with a task force, which is a composite of all the different government agencies that will look into the problem. Yun nga napakaliit lang po ng land area ng Las Piñas, and yet it's drawing or attracting a lot of people coming from outside Metro Manila or from the provinces. Why is that so? Well, probably because of what Metro Manila or Las Piñas can offer. However, yung influx ng mga taong katulad nila, kailangan ma-educate din natin, And secondly, meron na ho kaming marami na ho mga na-awarda ng mga lots sa Las Piñas because they've been there for quite some time. And of course, since we only have very few lots, probably one program that we can have is yung public housing. For example, yung mga 4-story high buildings that would house all these informal settlers. Instead of building mga condo units na only the rich people can afford. So it's more of having synergy from among the different government agencies. Sunod po, peace and order and security sa Bulacan po. Well, ang District 2 ng Bulacan ay relatively peaceful po. Kaya't kung ako po ay nakakaikot ng wala po akong kasama, na wala po akong kakaba-kaba na ako po ay madidisgrasya. Kung kaya't dapat na lang pong panatiliin
peace order dito po sa ating distrito. Sa Las Piñas naman po. Well, basically, ang pinakamaltas na ng crime rate sa Las Piñas is more on drugs and more of yung mga crimes on the lives and properties. No? And for one thing, crime prevention is very important. The role of the police is very important. The role of the barangay, especially the tanods, are important. So what will I do? We are all in agreement that a CCTV is very active in preventing crime. So one of my moves is we only have 20 barangays, and with a 70 million PDAP or pork barrel, you can very well spend for CCTV in all the barangays. And I think that would be a very, very good tool for crime prevention. So yun ang isang magiging programa ko. And secondly, you will make the jobs of the barangay tanods and police very light or very easy kasi madali na nating ma-control o ma-prevent ang krimen. Lalo na sa mga strategic areas o sa mga areas na talagang crime prone o talagang alam na natin na doon nangyayari. No? So, I think that's one of the help that I can give the city government and the city itself in terms of crime prevention and security. Sunod po, healthcare, doctor. Expertise niyo yan. Sa amin pong distrito, ang akin po sanang pangarap ay makapagpundar ng isa pong tinatawag na medical van na kung saan meron po itong mga laman na yung serbisyo na parang maliit na klinika at ospital. Dahil marami po sa aming kababayan ang wala pong kakayanan na sila po ay makapunta pa sa mga gobyernong ospital o maging sa pribadong ospital. At sa akin pong pagdalaw sa mga may sakit na ito, ay nakita ko po na malaking bagay kung ang ito pong mga klinika ang dadalhin po natin sa bawat barangay na may kasama pong doktor, dentista, na magpapangalaga po dito sa ating mga kadistrito. At bukod po sana dito, ay gusto ko rin sanang maging katuwang sa pagpapaganda at pagpapaayos ng ating po mga district hospitals dito po sa ating distrito. Marami pa po tayong mga issue na tatalakayin. Huwag po kayong aalis. Magbabalik ang paghahanda para sa Hatol ng Bayan. Nagbabalik ang paghahanda para sa Hatol ng Bayan, hatid sa inyo ng Media ng Bayan. Mapapakinggan nyo rin kami sa PBS Radyo ng Bayan 738 kHz. Bago tayo magpatuloy sa ating diskusyon, kilalanin muna natin ang 2nd District ng Bulacan. Ang Bulacan ay nahati sa 5 distrito. Lahat ito ay may kakaibang kasaysayang nakaukit rito, partikular ang pangalawang distrito. Ang 2nd District ay binubuo ng Baliwag, Bustos, Paridel, Pandi at iba pa. Punong-puno ito ng kasaysayan kagaya ng Battle of Kingwa Monument na makikita sa Plaridel kung saan ipinapakita ang pagiging palaban at matatag ng mga Pilipino. Kitang-kita ang pagiging malikha ng Bulacan dahil sa kakaibang disenyo ng arkitektura tulad ng Mercado House sa Bustos. Dito rin makikita na pinapahalagahan nila ang bawat istorya sa likod ng mga infrastrukturang ito. Kung malaya nating tatanggapin ang gustong iparating ng mga gusaling ito, mas mauunawaan natin ang ating kasaysayan. Ito naman po ang ilang katanungan mula sa ating mga taga-subaybay. Ang unang tanong ay mula kay Ramon ng Las Piñas. Paano nyo aayusin ang matinding traffic dito sa Las Piñas, lalo na ngayong ang daming mall na tinatayo dito? Mula naman kay Carmen ng Bulacan. Malaking problema po dito ang trabaho. Ang hirap kasi maghanap ng trabaho kung meron man ang baba ng sweldo. Ano po ang gagawin nyong solusyon dito sakaling manalo kayo? Para sa sagot ng ating mga bisita, puntahan natin si Cathy. Cathy? Muli maraming salamat sa iyo, Robert. At yun nga, sagutin niyo po yung mga tanong mula sa ating Facebook page. Ginoong Casimiro, susolusyonan yung problema sa trapiko. Well, sa Las Piñas, there are 3 main tributaries. No? Yung Coastal Road, yung Alabang Zapote Road, at saka yung Quirino Avenue that connects Las Piñas with Parañaque. Yan po ang pinaka-matraffic na lugar permerito sa Las Piñas. Ngayon, meron po akong mga alternative na solusyon na pwedeng irekomenda. Unang-una po, come up with a task force. Kasi
hindi po lahat ng taga Las Piñas ay nagkukos ng traffic. Ang kalimitan pong nagkukos ng traffic ay yung mga passing through at yung mga transients. So, anong pong ibig sabihin nun? Kami po ang gateway ng Metro Manila sa south. Gateway coming from Laguna, gateway coming from Cavite. So, malaki po ang influx ng travelers at vehicles coming from these two provinces. And napakaliit po ng mga kalye namin. Wala na pong room for widening, kung kaya't kailangan po natin ng isang masusing pag-aaral para masolusyonan ito, because the problem is not only the problem of Las Piñas but also the adjoining cities and municipalities. So kaya magkikreate tayo isang task force na talaga pag-aaralan ito. We will hire consultants on traffic management to give us a solution to the problem. Secondly, yung naman hong sinasabing napaka-traffic ho kasi, one is driver's education. Marami pong public transport dito sa Las Piñas, mga buses at mga jeepneys. Una muna tingnan po natin yung saturation point. No? Baka masyado nang saturated yung mga road networks namin sa dami kasi ng jeepneys. Ang isang solution ko, fund that I can think of is come up with a double-decker jeepneys. Probably ngayon nila maririnig yun. Ano? Meron tayo dating double-decker buses na pinaiikot ng Metro Manila Transit nung araw na wala po yun. Yung motor ko sa from Luneta to Baclaran nung araw na wala po yun. I came up with an idea na bakit hindi double-decker jeepneys. Kaya naman doable naman no? Meron tayong mga jeepneys na mahahaba, gawin natin double-decker yun. So, you reduce practically half of the jeepneys. Assuming you have 1,000 jeepneys flying the route, you reduce it to half. You save on energy or fuel, you save on time at less traffic. Now, mawawala ng trabaho yung driver. Di kumuha ka ng conductor, yung isa conductor sa driver o palitan sila. So, walang nawala ng trabaho. Alright. That's one. How about yun daw pong problema ng trabaho sa Bulacan? Mahirap daw po maghanap ng trabaho. Well, partly totoo po yan, ano? Kaya ang iniisip ko sana, there was a time na ang District 2 ay sikat po dito sa mga tinatawag nating cottage industries, na kung saan ang mga may bahay o mga ay hindi na po kailangan pumunta ng factories and opisina. Meron na silang produkto sa sarili nilang bahay. At ang lagi ko pong sinasabi ay bakit hindi ho tayo humanap ng produkto na hindi na ho kailangan magtayo ng factory at ibaba na lang po sa bawat barangay at na mabigyan ng pagkakataon na ang mga may bahay ay kumita ng extra sa mga kanila pong mga panahon na wala po silang ginagawa. Secondly, meron po naman tayong pwedeng gawing industrial cities dito sa District 2 na kung saan hindi po ito irrigated at malapit lang po kami sa Metro Manila So ang nakakalimutan po ng ating mga investors ang kanila pong focus ay palagi po sa south. We are just around 30 kilometers away from Manila. So madali po sana na kung magiging business friendly ang aming pong district, ay encourage natin yung mga namumuhunan na ilipat naman po o magdala ng hanap buhay dito po sa ating distrito. Isa rin po na nakikita kong nagiging problema ng Bulacan recently ay yung pagbaha. Ay napansin ko po nung Ondoy, talagang matagal bago humupa ang baha. Paano nyo po nakikitang solusyonan itong problemang ito na maaring lumala pa sa mga susunod na taon? Well, personally, ang observation ko po dito, ang tingin ko ang distrito ay parang bumababa ng bumababa. Every time, palagi ho silang palalim ang baha na na-experience namin. Ang take ko po dito sana, unang-una, yun pong ating mga estero, mga ilog, ay linisin at alisin po yung mga illegal settlers na tumatayo dito na nakababara po sa daloy ng tubig. Pangalawa po sana, dahil ako ho ay naniniwala, ito ho kasing Angat Dam ay malaki ho ang nagiging perwisyo ng mga, lalo na sa District 2, kung tasapit po ang panahon ng bagyo at tagbaha. Dahil umaapo, dito po nanggagaling ang bulk ng tubig dito po sa Angat Dam. Kung kaya pwede po siguro subukan na maging legislation na yung po bang itong tubig na ito ay pumupunta sa Metro Manila, bakit hindi po makapag-take ng
some sort of a royalty ang Bulacan or ang District 2 na kung saan pwede po nila itong gamitin sa disaster preparedness at sa disaster management. Let's talk about platforms and kanina yung mga priority programs na na-discuss na natin. Kanina niyo po pa sinasabi, Ginoong Casimiro, na kailangan ng pagbabago sa Las Piñas. How are you going to bring this about? Well, for one, yung aming grupo na independents, no, ang aming battle cry is be honest. No? Kaya yun ang naging battle cry namin is we just want to be honest. Gusto namin maging tapat sa mga Tigalas Piñeros kung ano yung kaya namin gawin. Ang sabi nga namin, with a 3-year term, you can only do so much. No? So do not expect us for solutions term. So what we are offering are solutions that are short term. So if you have problems in traffic, maybe the immediate solution is a double-decker jeepney. You know, if you have problems in peace and order, maybe the immediate solution is putting up CCTVs and giving more training to the barangay tanods. No? So yun po ang aming inilalahad. Gusto namin maging tapat at what we will do is every year bibigay kami ng ulat sa bayan. No? We will give you an update kung ano yung mga programa namin at kung ano na yung status. Kasi as of now po, hindi po namin alam kung anong nangyayari sa Las Piñas. Para bang 18 years ago, it's still the same now. So what we are offering are new faces, new names that are tapat na talagang gagawin ang gusto nilang gawin para makita ng mga taga Las Piñas na may pagbabago. And these we're giving are solutions that are doable within that term. Kaya nga, sabi ko, if it's traffic, then maybe double-decker jeepneys. Doc Pete? Well, ang masasabi ko lang po dito ay ang District 2 ay isang distrito na kung saan ang 7 bayan ay mostly agricultural pa rin po. At kung kaya hindi po tayo ubrang pilitin na pabilisin ang industrialisasyon dito po sa ating distrito, kung kaya't sinasabi ko po ay sana po ay mapangalagaan natin itong mga bukirida ito at magamit sa tamang paraan. Ang pangunahing trabaho po ng isang kongresista ay legislation. Ano po ang inyong magiging legislative agenda kung sakasakali pong maupo sa Kongreso? Ginoong Casimiro. Well, unang-una, since 2 distrito naman ang Las Piñas, bakit ng 2 congressional districts? Because right now, it's only lone or isa. So, pwede naman doable naman because I think you need about 350,000 population for have 1 district. Now, if you have 700,000, then you're already qualified to have 2 districts. Quezon City nga, 6 ngayon, 8 Bakit ang Las Piñas? Ang Parañaque, 2 districts. Ang Las Piñas, 1 lang. Ano ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin lang nun, yung mga taong nakaupo, ayaw bitawan. Alright. Doc Pete, sa inyo naman po. Well, ang naunguna po sa aking legislative agenda ay ito pong PhilHealth. Na I would like to try na sana po ako'y naniniwala na ang ating pong mga senior citizen, pag tayo ay dumating sa edad na 60, ay automatiko dapat na tayo ay maging membro ng PhilHealth na hindi na po kailangan hingi ng senior citizen ito. Pangalawa po, gusto ko rin po sanang subukan na maging batas na yun po bang zero balance of benepisyo ng PhilHealth. Dahil ako po ay nakapagtrabaho sa isang gobyernong ospital at nakita ko po na kahit po sila ay membro ng PhilHealth, ay kailangan pa rin nilang mangutang sa kukulungan ng pambayad po sa kanilang pagpapaospital. At panghuli na lang po, very quickly, mensahe nyo po sa ating mga manonood ngayong nalalapit na nga po ang halalan. Ginoong Casimiro, mauna po kayo. Well, ang panawagan ko lang po sa mga taga Las Piñas o mga Las Piñeros, panahon na natin ngayon para ipakita yung pagbabagong gusto natin. Narinig ho namin yung mga hinaing nyo, kami ho sa mga independents, alam na po namin yung hinanaing nyo, at bibigyan po natin ng solusyon yung hinanaing nyo within a 3-year period. So, sana po magkaroon tayo ng kalooban na eto po kami, nagbibigay sa inyo ng serbisyo o magbibigay ng serbisyo, bigyan nyo ho kami pagkakataon na
maparamdam naman namin yung pagbabago na gusto nyong mangyari rito sa Las Piñas. Ginoong Mendoza? Ako po ay lumalapit sa atin pong mga kadistrito na sana po ay mabigyan ng pagkakataon ang bagong muka, bagong pangalan, dahil alam ko po na ang primary function ng isang congressman ay legislative. Subalit baka nakakalimutan po ng ating mga kadistrito na kailangan po naman na meron tayong boses sa Kongreso at tayo po ay makapagsalita na kung ano po ang nararapat nating isigaw sa ating pong Kongreso. Alright. Maraming salamat po, Ginoong Casimiro at Ginoong Mendoza, and good luck po sa inyo. Pagbabalik pa po ang paghahanda para sa Hatol ng Bayan. Magmula 1907 hanggang 1972, kabilang ang Las Piñas sa unang distrito ng Rizal. Sa ilalim ng interim batasang pambansa noong 1978, naging kagrupo naman ng Las Piñas ang Parañaque para buuin ang distrito ng Las Piñas Parañaque. Nagsimula namang maghalal ng kanilang sariling representante sa Kamara ang Las Piñas noong 1998 kung saan nanalo si Manuel B. Villar Jr. Ano kasi mahalaga rin for the education, for us also, and not only sa mga kababayan natin, na makikita natin, although dalawang guests natin are running for congressional seats, they're from different places. One is from a highly urbanized place like Las Piñas, at Bulacan naman, although nagiging urbanized na rin, pero primarily agriculture pa rin. So, may mga common problems sila, pero nakikita na may mga kanya-kanya rin silang problema kailangan nilang tugunan. At as a legislature, kung maluklok sila, marami silang kailangang gawin para sa kanilang mga bayan. Oo, nakita natin na katulad ng Bulacan, sinasabi ng kanilang kandidato sa pagkakongresista na kailangang bigyan pa ng pondo at bigyan ng atensyon aspeto ng agrikultura. Gaya nga ng nasabi mo, Robert, it's still an agricultural district, itong ikalawang distrito ng Bulacan. Samantalang sa Las Piñas naman, ang problema nila ay maliit yung kanilang land area, ngunit siksikan na yung mga housing development and subdivision dito. So talagang nandyan yung problema sa trapiko at syempre yung informal settlers. So bagamat magkakaiba at unique sa bawat lugar ang kanilang mga problema, mahalaga po na talakayin natin ito at malaman kung ano yung mga nakikitang solusyon ng kanilang mga kumakandidato. Kasi kailangan talaga malaman ng ating mga kababayan na even if they're running for Congress, iba-iba talaga. There's certain levels, yung mga cities, municipalities, and mga probinsya na kailangan talaga nilang bigyang pansin din. Iba-iba rin talaga ang mga problema. Although yung poverty, nandun yung education, but they really have to look at certain things and focus on certain problems in their regions. At sa araw na ito, natin ang mga pangunahing issue na planong aksyonan ng mga naging bisita nating kandidato mula sa Las Piñas at Bulacan. Sana po ang mga sinabing impormasyon at plano nila ay gamitin natin sa pagpili ng tamang iboboto ngayong eleksyon. Pinasasalamatan namin ang Ergo Contracts Philippines para sa ating tables and chairs. Matatagpuan sila sa 2634 Rockefeller Street, Barangay San Isidro, Makati City. Pwede nyo silang tawagan sa numerong 843-1177. Maaari nyo ring bisitahin ang kanilang website sa www.ergocontracts.com. Bilang isang matalinong botante, kilatisin po nating mabuti ang mga ginagawa ng ating mga pinuno para sa kaunlaran ng inyong lugar. Isipin kung may pag-angat at pagbabago. May sapat ba mga programa ito para sa mga mamamayan? Ilan lang yan sa mga dapat na tanong para mapili ang tamang kandidato ngayong halalan. Ako po, si Cathy San Gabriel. At ako naman, si Robert Tan. Magandang araw sa inyong lahat.